gagamitin for women's month. So, meron siyang damit na ano, halimbawa, itong ginagawa so nag-resort of interviews. Pero, na sa previous welcome to the program, Mitch. Magandang hapon, Tita Sonia. Thank you so much for inviting me over here at CLTV 36. Oh, It's been a long time. It's been a long time, and thank you for coming. Alam ko, busy-busy ka. Of course, how can I say no to you? I can never say no. Ikaw talaga, Mitch. Alam mo, itong ating pag-uusapan ngayon, ang tingin ko maraming magiging interesado. Kasi tungkol ito sa'yo. Oh, Oo, tungkol sa'yo, tungkol sa career mo, tungkol din, of course, sa Mabalacat City College. At sa marami pang iba. Lalo na dahil kita ko ngayon, maraming natutuwa mula sa iba't ibang mga lugar, lalo na dito sa San Fernando, even the mayor of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, is praising you dahil dun sa marami kang naituro sa kanya, dun sa konsepto ng community college. But before we go to the community college, ako mismo, interesadong malaman kung taga saan ka talaga. Kasi one time, I remember you told us you are not really from Pampanga, you're not Kapampangan. Pero ang ano ka kasi nakapag andali mong nag-assimilate, kumbaga andali mong parang hindi ka kumikilos na parang stranger o dayo. When I first met you, you were even the president of the Homeowners Association, the Federation of the Homeowners Association of the entire city of San Fernando. Okay lang ba na sabihin mo sa amin yung background mo, where you came from? Tita Son. Tita Son, I came from a very small town in Cagayan. The first 4 cities in the Philippines. Oh. Doon. Ang Kapampangan ay aking si husband, si Mr. Ong. Siya Ako talagang ay from Kapampangan. Cagayan. Akala ko, Yes. but Chinese, si Ong Ong di ng ba? Mabalacat. Ong ng Mabalacat. Yes, Okay. Yun. Ako, I speak Ibanag and also Ilocano. You can speak Ibanag dahil lumaki ka doon. Yun ang aking home language. Oo. Ang Ilocano naman, mga playmates language. Syempre, kung bata ka, gusto mo makipaglaro, kailangan mo tutunan yon. So, I learned Ilocano. Pero biyasa ko mga Pampangan. Because I've been here for 20 years. Alam mo, meron yata ang pag-aaral na kapag magaling ka sa yung, anong tawag doon, mother tongue, as a child, parang ang bilis mo daw
iba't ibang mga lengguwahe. I don't know if you encountered that study. Na kasi sa nakikita ko sa iyo dahil iba ang mother tongue mo, di ba? Yeah. Tapos sa playmates mo, Ilocano. Tapos madali kang natuto ng Kapampangan. Siyempre, English, Tagalog, ang dami mo lengguwaheng alam, di ba? Palagay ko sa akin yung motivation. Oo. Kasi, young wife ako noon eh. So, kailangan kong pumunta sa market at makipagtawaran. So, kailangan matuto ko mga Pampangan. Yun ang aking number one motivation nung lumipat kami sa Pampanga. Teka muna, saan kayo nagkita ni Mr. Ong? Naku! Nakakatawa ang kwento niyan. Oo. Okay? Papunta ako sa Pampanga, sa bus. Kami nagkita. Seatmates kami. Oo, Dahil sa hindi bus? ko alam ang pupuntahan ko, tanong ako ng tanong sa kanya. Oo. So natakot siya baka mawala ako. Oo. So I was first year college then. And bigay ko sa kanya yung dorm sa Manila. Oo. And pag hindi ko sinasabi. Namin sa desk na Oo. yun. So ako yung nandun sa baba. Saan ka nag-aaral noon? So, UP, University Oo. of the Philippines, Manila. Oo. Pero ang aking dorm ay sa mga Teresiana na puro mga tiga-UST ang aking mga kadorm dahil medyo conservative ang aking tatay kuno. So, ayaw niya ako isama sa mga tiga-UP. Oo, gano'n. So sa bus kayo nagkita, ha? Philippine Rabbit. Papunta ka ng Pampanga. Papunta ako ng Ano naman ang Pampanga. ano mo? Naglalakwat siya. Mag-isa ka Mag-isa maglalakwa. ako Sinong pupuntahan mo? Mga kadorm ko dito Ng mga sa Kapampangan. Ng mga Kapampangan. Kaibigan ko na talaga. Marami akong kaibigan ng mga Kapampangan. Noon pa? Noon pa. Noon pa. Talaga, Saka ha? first year college ako, familiar na ako sa language. Kasi maraming Kapampangan ang nag-aaral sa UST. Most Oo. of them, ang either Oo. Doon pero hindi ko sa, tinatawagan. landline? Pero hindi ko sinasagot. Landline. Landline. Telephone number doon sa Oo. doon sa Oo. desk, doon sa Oo. dorm. Yes. Dahil nung wala yung receptionist, ikaw ang Ako ang sumagot. nakasagot. Nakilala mo ba agad? O Hindi eh. Hindi ko na Hindi siya mo na- maalala. Hindi mo na Oo. ma-recall. Although lagi lang ako sa pangalan ko, meron nakalagay doon, Jessie Ong Cold. Maya't maya may ganun ako almost every week. Tapos Oo. magi-stop na naman. Aba, Then ibang after a klase, month, meron na naman. Masugid ang tao na yan. Ano mo na pag-usapan nyo sa bus? Ba't hindi kaya nakalimutan? Maganda siguro ako. Oo naman. Confident. Ano na pag-usapan? Di ba sabi seatmate mo sa bus? Puro lang pag ako bababa. Naman Oo. ko. Sa kanya ko nalaman na may kulay pala. So, may kulay pala ang okay. mga jeep sa Pampanga. Yellow, green. Oo. So, he Blue, educated oo, me oo. doon. Pag blue, ganito. Pag Oo, ganito na yung okay. sinakyan mo, lumampas ka na. Oo. Bababa ka sa Marisol. Natatandaan ko pa, bababa ako sa Marisol. Yun ang binili niya sa akin. Oo. Sa Marisol, bumaba ka. Then you take a green, I think green na sasakyan. Yun. Ba't So, hindi ba binilinan niya uso ako ng naman ang ganon. mobile phone? Tita Son, wala pa akong mobile noon. That was, wag na natin. Ayoko yata Hindi, banggitin kasi, yung, siya may mobile. Oo. Ako wala First pa year ako college noon. ka pa lang. Oo. Imagine ha, makikipagkita ka pero wala kang mobile phone. Oo nga. Nangyayari pala yon. Oo naman, Yeah. nangyari naman yun. Oo. Ako nga, ang Landline tagal-tagal lang ang kong alam walang ko. mobile phone First Oo. time kong pumunta ng Pampanga. Siya Talaga, naman, lakas ng loob mo, ha? Teka Tingin ko. muna, may tatanong ako sa iyo tungkol sa parents mo, tungkol sa mga kamag-anak mo. Kasi nabalitaan ko dati, galing ka sa family ng mga politiko sa Cagayan. Yeah, Mga yes, daw, mga warlords yata. nako, yung palagay ko kayo. yung pamilyang pinanggalingan niyo, ibang Yes, klase, yes. mga traditional political class yata. Hindi ko About na that. yun yung, kasi bata ako noon eh. Pero ganito na lang natin siya i-picture. Ito yung bahay namin, tapat ng bahay namin is the mayor. Dito sa katabing bahay namin is the administrator. Sa likod ng bahay namin is the governor and congressman. Nandito kami sa gitna.
So imagine yung mga araw-araw kong namamarites. Magmula nung So, maliit ganon. ka. Oo. Mga kamag-anak. Yung kasing area namin na yun, puro lahat magkakamag-anak. Magkakamag-anak Yes, kayo. yung street na yun. Oo. But your Yun. parents, walang na-involve sa politika? Wala. Si father lang. But hanggang ano lang siya, hanggang barangay level. Oo, Hindi doon. na siya nag-ano? Ay, hindi. Walang may gusto. Walang may gusto. Oo. After that, after nung sa family, wala na. Wala. Pero ikaw, didn't you get interested in politics because of what you heard, what you saw, what you... No, not politics per se, no. I see myself as an advocate of good governance. Yun. Sumusunod ako sa tao at sumusuporta ako sa tao na alam ko matino at maganda yung hangarin. Oh, but I never saw myself as a politician. Baka, not this time siguro. Siyempre, hindi ko naman masasabi patapos. Di Yeah, natin of alam, course, biglang of may course. calling Yeah, later on. that's no? true. O pag Oo. tumanda ako, dun ko pala siya nagustuhan. Yes. Pero sa ngayon, And, pero ikaw, sa school, hindi ka ba naging active? Extracurricular activities like, student council, student paper, mga Active. ganyan. Oo, active. When I was in elementary, ako yung student president. Yung sa buong, pag grade 6 ka, di ba, nagkakabutuhan, oo. yon. So, doon. And then, nung high school ako naman ang class president. And then, may may pagka-aktivista minsan eh. Pag mga Oo. public hearing, nag-a-attend ako eh. Oo. Na natatandaan ko yon during may mga hearing ng mining, mga ganyan. And then, I always tell what's on my mind. Yun ang pagkakakilala ko sa sarili At ko. anong kursong kinuha mo sa UP, Manila? Behavioral sciences. Because you wanted to be what? Sa totoo lang, Tita Son, gusto kong mananahi. Pero dahil, syempre sa What do you probinsya. mean mananahi? Mananahi. Mananahi ng damit, oo. fashion, mga Oo. ganyan. Yan talagang gusto ko. Oo, talaga. Oo. Oy, fashionista ka naman sa tingin ko. Pero, pag sinabi ko yun sa nanay ko, ay hindi ako paluluwasin sa Manila. Sasabihin niya, ay diyan ka na lang sa kabila natin. O, diyan ka na lang kay Auntie Monita. O, diyan ka na lang sa... Sasabihin niya ganon. Eh, sino mag-finance ng aking education? Saka syempre, gusto kong umalis. Gusto kong makita ang Manila. O, so, kumuha ako ng kurso na tingin ko ay aaprubahan sa bahay. Ganon. So, natapos mo yung kurso na yun. Natapos ko naman yung kurso. Oo. Yes. But when you were in college, ginawa mo lang naman palang yun, parang excuse yung course na yun. Did you take a liking to the course at all? I liked it. I liked it, especially anthropology and sociology. Yeah, of course. I liked it. Yeah. Oh, Sa tingin ko, magugustuhan mo anthropology at saka sociology. I majored in anthropology and sociology, and then my minor is psychology. Yeah. But you are a people person, right? Would you say you are? I think so. I Oo. think so. Meron kasi ako yung hindi ko alam kung ano yun, pero siguro it's my gift. Na I understand it from their standpoint. Yun. Mabilis ko yun maramdaman. Mabilis ko yun makuha. Palagay ko nga. Kasi kahit na yung pag-a-adapt mo sa Kapampangan culture at saka Kapampangan community, mabilis Di ba? Maano kasi ako masayahin. So, Sa palagay I ko nga, think oo. Yun. At saka, I like people na yung ideas, kaya tayo nag-click, Oo, di yeah, ba? that's right, Yung that's with the right, friends. oo. I like people who generate ideas, creative, innovative, yun. Yun yung mga sinasalihan ko na grupo. Nakakatuwa ka naman. But, you know what? Ang isang palaisipan sa akin, nag-decide ka at one point in your life after getting married to Jesse Ong, the guy who pursued you for how many years? Yeah, di ba? Ang ganda ko. Di ba? Haba ng hair. Oo. Nakakatuwa na, I'm puzzled by the fact na, active ka, you were class president. Ibig sabihin, meron kang leadership Hindi ka naman yung parang tahimik lang, di ba? Madaldal ka, Hindi. active ka sa klase, active ka sabihin mo na sa school o sa community, ganyan. Pero at one point, you decided to become a housewife. Yeah. Lahat nagulat.
kahit mga college friends ko, they were expecting, at kahit mga kadorm ko, they were expecting na ako ang huling mag-aasawa. Mhm. But you married early. Oo, At what age? 20. 20. Yeah. Oh, Yes, talagang 20. nagtagumpay si, Then, si Mr. Jesse. Oo, di ba? Sa Oh. tagal-tagal naman. Oo. Pero ang bilis naman nung next phase, di ba? Oh, Ang so worth bilis. the wait sa kanya. Worth the wait, oo. At dinala ka agad dyan sa dito sa Pampanga. Pabaligtad ako eh. Lagi kasi akong mabilis. Para ako nagkikipag-unahan minsan sa buhay. So, nauna na ako nanganak. 4 pa yan, ha? And then, doon ako nag-career. Pabaligtad ako eh. Usually, yata, sa mga iba, parang nauuna yung mga career. They build their Yeah. career and then family But later. that's difficult. Kanya nga, ikaw yung naisip ko na kausapin. Kasi alam mo na, Women's Month na yan, di ba? Gusto ko may makausap na katulad mo na yung istorya, kakaiba eh. Di ba? Right. Kasi Right. 4 ang anak mo, di ba? Yes. Nag-asawa ka at the age of 20. Yes. Pero now you are president of the Mabalacat City College. Yes. At ang dalas mong naiimbitahan abroad para magsalita, para mag-aral, para magturo and so on. At ang daming nakikinig sa iyo dahil ang gaganda ng mga sinishare mong karanasan doon sa adoption ng community college framework. Paano mo nagawa yon? Ibig sabihin, after mong manganak ng 4, nagpaalam ka, pinayagan ka ni Mr. Ong, walang struggle, nothing at all. He respected your decision to go back to school? Yes. Okay, so let's debunk the myth ha, na pag maagang nag-asawa, magiging housewife ka na lang. Hindi po. Hindi yun. Sa kaso ko, hindi siya ganoon. And yeah, very supportive si Mr. Ong. Maybe because malaki ang aming age gap, 13 years. Talaga? So, isa yun sa mga Pero hindi kasunduan halata. namin. Oo nga. Madaya yun eh. Ang bata lang ng itsura niya. Ako, mas mukhang matanda ngayon. Siguro sa... No, not really. But Yeah, parang you're he's right. boyish looking or I maybe agree because with you. he looks active, ganyan. Siguro dahil sa akin. Siguro. Ikaw yung siyempre ikaw yung Lagi naman, oo lang yun eh. oo. He wants to have a happy life. So, dapat happy wife. Happy life, happy wife. Oh. No, wala ako yung mga issue na the husband would not allow you to do such things, mga ganon. Wala akong naging issue na ganoon. He was supportive from the start. In fact, siya sa akin nagsasabi na, sige, kunin mo na yan, matapos na yan, mga ganon. Yung mga times kasi na I doubted myself too, lalo na, of course, no, I had kids. Tapos, minsan, sa kaka-epidural anesthesia ko siguro, yung memory ko talagang bumagsak. Umiiyak ako, Tita Son, umabot yung ganon. Oh, Umiiyak my. ako. Oo, I Kasi can hindi na kasing imagine. sharp. Kasi Tita Son, sanay ako na nung bata ako, hindi naman sa nerd talaga ako. Nung bata ako, consistent talaga ako na nasa honors list. May time pa na na-accelerate ako. And then minsan ko lang babasahin ang libro ko, start of the academic year, then I will no longer read for the whole year because I've already read everything. Ganon. Tapos, nung gusto ko nang mag-masters, hindi na ganon ka-sharp ang utak ko. Nakakalimutan ko But na. ilang taon ka nag-focus sa childbearing and child rearing? Mga rin yun mga 9 years din yun. From 20 to 20, mga 27, mga 28